Hi, Han. Ha, Hello po. ayan. Hi, love. Good evening. Hello po. Ayan. So, kwentuhan mo na ako, love. Anong may paglilingkod ko kay Han at napatawag po sa usapang LDR? Wag Hana lang po. Yeah, Han nga sabi ko. Okay, ganito po. Hello po, narinig. Yeah. Opo. Bali, gusto ko lang po i-share yung kung anong relationship po ako meron ngayon. Mhm. Kasi po wag yung mga nakikinig po sana, wag po nila akong i-judge kasi isa po akong bi. Okay. Tapos, may girlfriend po kasi ako. We've been together for 1 year and 3 months. Okay. Tapos, bigla po kasing nangyari yung parang yung asawa po ng pinsan. Ayun po yung parang may pinakilala pong guy dun sa girlfriend ko, and then nagkausap po sila, nagka-chat, ganun. Tapos yung girlfriend ko po parang na-fall in love dun sa guy. Okay. Ayun, medyo tapos after that po parang nawalan po kami ng communication, pero hindi naman po matagal yun kasi mag-iisang buwan pa lang po. Ayun. Okay. Tapos yun po, pero parang hello po. Nung sinabi mo na nagkakalubuan kayo, I mean, dahil ba dito, she's explicitly told you na, Han, I'm so sorry, medyo, nafo-fall na ako dun sa pinakilala sa akin? Or nag-break ba kayo? Paano kayo nawala ng Yes. communication? Wala pong breakup na nangyari. Yun na nga po yung nabanggit niyo po kanina na sinabi niya po na fall in love na po siya dun sa guy. Yun Mhm. po yung dahilan kung bakit parang on and off po yung relationship namin. Kasi kahit naman po nung naging sila na nung guy, tapos nakikipagkita pa rin po siya sa akin, pinupuntahan pa rin po niya ako. Parang wala pong nangyari na ganun. Hindi ko po maintindihan kung ano na pong tawag sa relationship namin. Okay. Pero hindi mo ba tinanong sa kanya na anong ganap to na you are now with someone else and yet you are still seeing me? I mean, ano to? Hindi niya rin daw po kasi Hindi niya daw what? maintindihan, or siya din po kasi hindi ko po alam sa kanya kasi ang sabi niya po sa akin mahal pa rin niya ako. Okay. Mahal ka niya pero mahal niya na din yung guy, ganon? So, dahil meron siyang choice at meron siyang Yes option, po. she'll just keep you both? Yun po ang hindi ko po alam kasi ako po kasi hindi naman po ako umaasa, pero kapag nakakausap ko po kasi siya, parang nawawala po yung galit sa puso ko kapag nandiyan na po yung mga text niya, yung mga chats niya, ganun po. Pero ang mali ay mali, love. Ang pagkakaroon ng iba ay pagkakaroon ng iba. I don't think you need to explain it even further than that. That's cheating. That's two-timing. 'Di ba? Kahit ano pang sabihin Yes. mo, pang two-time yung ginagawa niya eh. Not just with you, but to the guy as well. Kung titignan mo, mamahalin mo ba ang isang babae na ang ginagawa ay ng two-time? Kung iisipin po kasi talaga hindi naman po, pero sa ngayon po kasi po yung may nararamdaman pa po kasi ako sa kanya, kaya parang nalang po ganun na every time na bumabalik po siya sa akin, every time na pinupuntahan niya po ako, I still accept her. Ina-entertain ko pa rin po siya. Ang hirap po kasing i-express yung feeling na ipagtatabuyan mo na lang yung tao tapos mahal mo pa siya. Ewan ko, hindi ko po alam. Ipagtatabuyan yung tao pero mahal mo pa siya, but she is with someone else. Nagawa ka niyang ipagpalit with someone else, and that's what I want you to understand. 'Di ba? Aanhin mo yung tao, aanhin mo yung pagmamahal mo sa kanya kung hindi naman siya iyo. Aanhin mo lahat ng effort na ginagawa mo sa isang tao kung hindi naman siya para sa'yo. You're not only fooling yourself, you are fooling other people as well.
You have no beef against dun sa lalaki. Wala kang kahit ano against dun sa lalaki. It's not his fault na nagustuhan siya ng babae. But then again, what you are doing right now is, kumbaga sa usapang lalaki sa lalaki, tinatalo mo yung lalaki. Ginojowa mo yung jowa niya. Right now kasi sa totoo lang, with your status, ikaw na ngayon ang kabit. Ikaw na ngayon ang third party. Hindi na yung lalaki. So, do you wanna settle for that? Na ikaw pa yung third party? Kamukat-mukat mo, no? Jowa mo yun to begin with. Ipinagpalit ka nung jowa mo sa iba and right now, ikaw pa yung nangangabit. Parang ikaw pa yung itsipwera sa kanilang dalawa. Parang ikaw pa yung naninira to whatever na meron silang dalawa. Gusto mo ba yon? Hindi po. Love, Kasi ganito, no? kapag hindi ko naman po kasi... Hello po. Ano? Kapag? Kasi kapag hindi ko naman na po kasi siya ginakontak, ganun, siya po yung isang nagpaparamdam. Hindi sabihin mo sa kanyang ganyan. You have to choose, dear. You cannot have the best of both worlds. I mean, kung talagang mahal mo ko, then ano mo siya? Kung talagang mahal mo siya, then ano mo ko? You cannot have both just because you can. Ang hirap po kasi. Mahirap lang yan kasi you have to go against your will. Kasi it's not what you want eh. Pero it's what you must. Ate girl, tinotolerate niyo yung babaeng ng two-time. If I can plain it in a blunt, sabihin na natin, if I can put it bluntly sa'yo, sinungaling yung babaeng yan. Manggagamit yung babaeng yan. Manloloko yung babaeng yan. Tirador ng dalawa yung babaeng yan. How can she say, I love you to you, while saying the same words dun sa isa? How can she tell you, I miss you, and yet nandun naman siya sa kandungan ng iba? Come on. Dalawa lang to. It's either you're stupid, o sobrang hayok ka sa atensyon, sobrang gandang-ganda ka sa sarili mo, na gusto mo dalawa sa'yo. Hindi. Diba? Kaartehan yan, Han. It's either you tolerate it or you show that girl na that's not how you love a person. Kung talagang mahal mo yung tao, pipiliin mong siya lang. Hindi mo siya sasaktan, hindi mo siya pahihirapan, hindi mo siya hayaang makihati. Bibigyan mo siya ng full attention mo kasi alam mong deserving yung tao. She is disrespecting you ng harap-harapan and you are just letting her do it. Yun na nga po. Ang hirap kasi maniwala sa isang tao na nagsasabi sa'yo na mahal kita, I miss you, hanggang ngayon ikaw pa din. Pero siya yung gumawa ng paraan para maghiwalay kayo. Siya yung nagsabing na-fall na ako dun sa guy. Siya tong nakikipagrelasyon sa iba. I mean, kung iisipin mo, sinong niloloko mo, ako? Are you kidding me? You are telling me you love me and yet you are with someone else? How can you text me you miss me kung ka-holding hands mo siya sa tabi? Anong tingin mo sa akin, stupida? Desperada? Na even if alam kong iniitsipwera mo ko, nakikiabit na lang ako, I'm gonna let this happen? I'm gonna allow this to continue? Mahal kita pero di ako stupido. Unless you are. So, Are you stupid? no, I'm not. Yun naman pala, Han eh. No. Love, you just have to make her choose. Siya yung gumawa niyan sa sarili niya. The reason why nahihirapan siya ng ganyan is because siya gumawa niyan. Pwede naman niyang sabihin na, wait, I have to think. Wait lang muna, duda. Iisip lang muna ako kasi hindi ko alam kung ano na tong nararamdaman ko eh. I like what you are showing me but I love my girlfriend. So, wait lang I'll just figure out muna kung ano ba talaga yung gusto ko, kung sino ba talaga yung gusto ko, kung ano ba talaga ako. I'll just need some time off to think about it. Pero hindi eh. Ang ginawa ni ate, dahil alam niyang patay na patay ka sa kanya, dahil alam niyang mahal na mahal mo siya, binitawan ka niya. Trinay niya yung dude. Ngayon tinatry niya na yung dude, she's trying to make things work para sa kanila, and on the side, kinakapitan ka pa niya. Para if everything goes to waste, or if everything goes south, sa kanilang dalawa, at least may babalikan siya. So, ganun ka ba? Trapo ka ba? Naiisang tabi? Pag di kailangan,
kukunin na lang pag kailangan ulit? So, ano po yung pinaka the best advice na may advice niyo po sa akin? Sabihin mo dyan sa babaeng yan, you choose. Me or him? And let that choice be your final one. Kapag ako yung pinili mo, you have to let go of him and be with me. And we'll try to figure things out. We'll try to look or see kung ano ba yung naging problema. Kung bakit ka na-fall with someone else or bakit ka na-fall sa lalaki. Let's try to figure things out. Anong nangyari sa relationship natin. Bakit siya naging breakable. Kasi I thought we are unbreakable eh. Ngayon, kapag siya yung pinili or yung lalaki yung pinili niya, let go completely. Kahit ano pang gawin niyang pagmamakaawa sa'yo para kausapin mo siya, para pansinin mo siya, you have to resist. Unless gusto mong maging kabet all your life, go ahead. But I'm telling you, you are not gonna get what you want from this girl kapag meron siyang karelasyon kasi you will always be an option. Never ka magiging priority sa kanya. Kapag merong Valentine's Day, hindi ikaw yung pipiliin niya. Kapag may mga Christmas, New Year celebration yung pamilya niya, hindi ikaw yung i-invite niya. Kapag may birthday siya, you won't be on her day. You will be either before her birthday or after the birthday, but never the birthday. You will always be that person, the option. Kapag hindi niya masyadong trip, kausap yung jowa niya, ikaw yung pupuntahan niya. Kapag may mga problema sila, dun siya magpapakasaya sa'yo. Anong benefit nito sa kanya? She'll be receiving 2 gifts in any occasion. Valentine's Day, Christmas, birthday, anniversaries, meron siyang 2. Monthsary, meron siyang 2. Kapag meron siyang problema, she can either go to you or go to him. Meron siyang options. Madami siyang benefits from this one. But you guys, 1, yung lalaki, walang kaalam-alam. Magmumukha siyang tanga. And 2, ikaw may alam pero mas mukha kang tanga. So, mamili ka na lang which one dun sa 2 buhay ang gusto mo. Yung buhay na wala siya pero at least hindi ka mukhang tanga, hindi ka option. Kahit papano, meron kang leeway, meron kang freedom, at meron kang, sabihin na natin, opportunity to be loved by someone na ikaw ang choice at hindi option. Or gusto mo yung buhay na ikaw lang lagi yung option. Na kapag hindi nag-work out with somebody else, yung buhay niya, babalik at babalik siya sa'yo kasi sure siyang mahal mo siya. Sure siyang tatanggapin mo siya. Sure siyang mahina ka sa kanya. So, alin doon ang gusto mo? Wala. Ay. Itong hininga na lang po yung nagagawa ko ngayon. Kasi alam mong totoo eh. Alam mo kasi na yung sinasabi ko ay hindi kalokohan lang. Alam mo kasi yung sinasabi ko ay real talk, ate. And I'm telling you kung ano yung mararamdaman mo once na ipinagpatuloy mo to. Kasi kung sa tingin mo, pinanganak ka para maging option ng iba, then magpakasasa ka sa posisyon mong yan. Pero I'm telling you, malulungkot ka lang dyan. Pero kung sa tingin mo, you deserve someone better, you deserve a better situation, then all you have to do is stop whatever it is na ginagawa niya sa'yo. Pag nag-text siya, sabihin mo sa kanyang ganyan, ano na to? Namimili ka na ba? Are you choosing me? Pinipili mo ba ako? Or isa na naman to sa mga katulad ng ginagawa ko, hay mo, ang hirap naman, ang hirap. Paano mahirap? Hirap na hirap ka pa sa lagay na yan. Ikaw na nga lang itong mamimili. Hirap na hirap ka pa. Kami nga, wala nga kaming choice eh. Either way, masasaktan kami. Hiyang-hiya naman kami sa pagpipilian mo kung siya o ako. Diba? Tsaka yung mga ganyan, dapat nakaka-turn off na nga yan eh. The moment na nagkaroon siya ng someone else. Diba? The moment na nagkaroon siya ng someone na ipinagpapalit sa'yo or ginagawang pilian sa'yo. Dapat dun palang in-stop mo na eh. Cheating na yan eh. Sinubukan po naman po nung una pero nangibabaw ko kasi yung love ko sa Kaya lang kanya. hanggang saan kasi makakarating yung subok?
'Di ba? I mean, you know what to do eh. Opo. Alam mo yung gusto mong gawin eh. Alam mo yung kailangan mong gawin. You just have to force yourself to do it. Kasi by the end of the day, ate, if hindi mo yan gagawin, ikaw lang din naman nagsasuffer eh. Kasi hindi ka tatawag dito kung hindi ka nahihirapan eh. Naintindihan mo ako, love? So, Opo, wag ka nang So, magdili-dali. ayun po, Oo. Wag ka nang sabihin na natin, wag ka nang doubt, wag ka nang mag-think twice. Simple lang to, simple lang to, Han. You'll get your answers kapag tinanong mo siya ng diretso. It's either siya Okay. or ako. Kapag ako yung pinili mo, sige, ayusin natin to. Kapag siya yung pinili mo, tapusin na natin to. Naintindihan mo ko, Han? Okay. Ngayon, meron ka pa bang gustong sabihin? Sa pagsagot sa tawag. Okay. Wala na po. Thank you po sa pagsagot ko sa tawag ko po. Tsaka thank you po sa advice. Thank you din, Han. Ingat ka lagi, love. Salamat. Thank you din po dun sa... Salamat po. Sige, salamat. Ganito, no, kabisyo. Hindi ko alam. Pero I don't think I am the type of person that can tolerate this one. I am all for you going after the person you love. I am all for, sabihin na natin, you going after the person that makes you happy. Hindi kita pipigilan kung ang magpapasaya sa'yo ay ibang tao. But you cannot have us both. Hindi pwedeng dalawa kami sa buhay mo. Hindi pwedeng sasabihin mong mahal mo ko at sasabihin mo ding mahal mo siya. Kasi I cannot do that. I don't think it's possible for anyone to do that. The ability to love two people at the same time, I don't think posible yun. And I don't think you must do it. It's either you love me or you love that person. Isa lang. Masaya ka na nga or maganda na nga meron kang chance to choose eh. And either way, someone will make you happy. Pero me, I am left with no choice but pain. Kasi either way, masasaktan ako. Pag pinalaya kita, masasaktan ako kasi nawala ka. Pag tinanggap kita, masasaktan ako kasi naging option ako. Kasi meron akong relationship na kailangan kong ayusin. Kasi meron akong doubt na kailangan kong tanggalin. So either way, masasaktan ako. I have no choice but pain. But you? Masaktan ka man, panandalian lang. Kasi may pupuno eh. May sasalo agad. Eh ako, may sasalo ba sa akin? Eh sa akin, may iintindi ba? Diba? Kaya do not tolerate these types of people. Lagi nyo ilalagay sa mga kokote ninyo na the only way that these people can learn to love one lang, can be loyal to one lang, is kapag pinaintindi nyo sa kanila na it's either you choose me or you break up with me. Now, if nasa crossroads ka, now if hindi mo alam which one to choose, hindi mo kailangan na, alam mo yon, pagsabayin kami and then, saka ka mamili. Or panghawakan ako at itaray muna siya, then kapag hindi mo nagustuhan, piliin mo ko uli. You can take time to think. At least man yun, ibibigay ko sa'yo. Para alam ko na kahit papaano nire-respeto mo kami pareho. Pero you, having me as an option, while being in a relationship with the other person, that's a plain disrespect. 'Di ba? Pambabastos yun ng diretsuhan. So ikaw, nasa sayo yan, kabisyo, if you would let some people disrespect you, just because they know you love them. But if I were you, I won't tolerate it. Hindi ko ito tolerate yun. Kasi if totoo ka mahal niyan, hindi ka babastusin ng paganyan yan.